What's up mga ka-Islanders? This is me, Elvin, and today we are going to share to you our way of cooking sea urchins or tayong in vernacular. Ito guys yung pinakamadali at pinakamasarap na paraan ng pagluluto ng sea urchins or tayong. So before tayo magpatuloy, siguraduhin muna natin na tayo yung nakapag-subscribe sa ating channel para palagi tayong updated sa mga upcoming na mga videos. So, let's go! Islanders TV! So, ito yung tinatawag na tuyom sa Cebuano, guys. O mas kilala sa Ingles na sea urchins. Mahahawakan na natin siya ng maayos ngayon kasi tinanggalan na siya ng mga tinik. Sa mga kagaya ko na di masyadong kumakain ng kinilaw na tuyom, tuturuan naman kayo kung paano ang paraan ng pagluto nito. Nang sa ganon, makakain tayo ng mas marami. Napakadali lang nito mga ka-Islanders at napakasarap pa. So ang una natin gagawin ay buksan natin ang mga urchins. Hugasan upang matanggal ang mga nakain nito. Pagkatapos ay tanggalin na yung laman ng sea urchins gamit ang kutsara. Hindi po tayo nakapag-video ng paraan ng pagkuha nito sapagkat ito'y bigay lamang sa atin ni na Kuya Nonoy at Ate Donna Mahinay ng Barangay Luyong Baybay, Bantayan. Wala rin kasi tayong sapat na kagamitan upang makakuha nito. Baka po sa susunod. Pagkatapos po nating tanggalin ang laman, ay handa natin yung ibang ingredients at spices. Kagaya ng sibuyas, bawang, luya, toyo, asin at mantika. Hiwain po natin ng medyo pino ang ating sibuyas, bawang at luya.
Paghanda na po ang lahat ng mga ricados, ay lulutuin na natin ito gamit ng kawali. Lagyan natin ng mantika. Isunod ang bawang. Sibuyas. Luya. Ang laman ng tuyom. At pakuluin natin saglit. Idagdag natin yung toyo. At asin. Pagkatapos ay lulutuin natin ito ng 4 to 6 minutes hanggang sa mag-iba ang kulay nito. Pag medyo sticky na yung parang sabaw, pwede na itong ihain. Ito na mga Kailanders, ang ating special tuyom na ginisa. Maaari po nating lagyan ito ng konting kalamansi at sili. O diba? Napakadali. So that's it for today mga Kailanders. If you are new to this channel, please don't hesitate to like, share, comment, and subscribe para lagi tayong updated sa ating mga videos. Also visit our channel for more videos and fun adventure. Keep safe, Kailanders.